Ulit tayo nag-live mga lalabs. Today is Marta Swaine, Miguel Shoutout Lalas. Marta Swaine, thank you so much, my friend. How are you? Pasuyos. Ayan. Sige na ano yan, premiere. Premiere mo yan, Lalas. Sige, tusukin natin yan. $13K, ang laki ng umay, gulaman. Ang laki ng bahay, $13K, sana all. Salamat na love sa patusok. Late na tayo nag-live. Sir Brutito, Miguel, shout out. Thumbs up. Sir Brutito, good morning. Sir Brutito, sino smart? Ang laki ng bahay. Sir Brutito. Masaya ka man. Lagi naman akong masaya, Sir Bruchito ah. Ayan, Marcos Wine. Nawala. Marcos Wine. Ang iyong juice. Oh my gulaman, shirt satisfying. ASMR Sino Smart short video. Lagi naman akong masaya, Sir Buchito. Mukha ba akong malungkot? Masaya ako at nandito ka. Kylie, my friend, Miguel Love, shout out. Late yung ating Kylie, how are you? John Obligar, hi Miguel Love, shout out June. Lala pa, watch naman ng aking short video nyo uploads.
Short video new uploads. And malalabs yung aking new uploads. Pawas naman. 1 minute lang naman yan mga lalabs. Only 1 minute. Kylie, my friend, mega love shoutouts. How are you, my friend Kylie? Sir Buchito, magandang umaga. I am good. Hi, John Obligar Lalabs. How are you, my friend? How about you? I am good also, Lalabs. Thank you. Kyla, thank you, Kylie. Pa-watch naman, Lalabs. Kylie, my short video on the pin. John Obligar, how are you? Kylie, nagbaba ng bahay si Kylie. Ayan, nagsialisan. It's okay. One PM pala. Mga lalab, pa-watch naman ako sa aking new uploads po, nakapin. Ayan. 1 minute only, lalabs. Hindi po masyadong mahaba yung aking video. Ayan, pa-watch naman po sa nakapin, mga lalabs. Ang aking short video. Baka man, inikit na to. L3, my friend, how are you? L3, mega love shout out. Hello everyone from L3, my friend. How are you, my friend L3? Mga lalab, don't forget to give me likes, mga lalabs. Like nyo naman yung aking live. Thank you. Good, my sweet friend. Thank you so much, lalabs. Thank you.
America. Soldier. Soldier. Abaw HK, mega love shout out. Good morning, Ludi. Tamkis Puhos Idol. Kung hi Pachoy Lalabs. Happy Chinese New Year. Kung hi Pachoy. Lalabs, Abaw. Thank you, my loves. My friends. Abaw HK, thank you. Ayan si Abaw po nagbaba ng kanyang bahay, mga lalaw. Salamat, Lalab Abaw. Thank you. Soldier. Nangigin naman. Saan nangigin? Saan lain sa to? Sa ako. Hala, sabi February pa. Kono nagin ma. Halos madaling araw. Sana ganyan din ako. $5 million mega love shout out. Ayan. Ha? Ano ma? Say.
Nagpa-ultrasound. Ayan, Abaw nagbaba ng vibe. Panoorin natin yung bahay ni Abaw. Ang laki na pala ng bahay ni Abaw. Nasa 5K. Experience ni Lolo Abaw sa FW Hospital. Ibahagi niya sa mga kapatid na OFW. Ayan, nasa bahay mo ako, Sir Abaw. Harang-harang. Ayan, experience. Sir Abaw, dati man tayong dikit sa main channel. Watch na lang. DJ Jonas Sagayno. Pipa World, Other Gaming, big thumbs up from NYC. Pipa World, thank you. Kylie. Kylie, thank you, my friend Kylie.
Bro Cave TV, mega love shout out. Ayan, mega love shout out lalab. Thank you so much. Palike naman lalab sa aking live. Thank you. Dan tamsak po. Ayan, salamat sa patamsak lalab. Bro Cave TV. Hello everyone, nice to meet you everyone. Hug, happy together. Ayan. From Lisong San. Lisong San, thank you so much my friend sa patamsak. Ayan. Rosales Belarmino, madam, salamat po. Thank you so much. Mega love shout out. Madam Rosales Belarmino, thank you po. Ayan, salamat po sa patamsak, Madam Rosales Belarmino. DJ Jonas Sagayno. Si Kulot. Palablab sa premiere po from Jai. Always remember. Tamsak na lalab sa iyong premiere. Tamsak sa premiere. Si Bicula ng Uragon ako yan. TikTok viral. Good morning lalab. Mega love shout out. Salamat sa patusok. Kabantay Mix TV. Mega love shout. Kabantay. Salamat po sa patamsak, Kabantay Mix TV. Yan, Ja, tamsak na lalab sa iyong premiere. Ganda pala ni Ja, oh. Kulot. Tamsak na lalabs. King Love, tamsak host. King Love Vlogs. Mega love shout out. Si Job, ano pala to? Si Job Channel. Job Channel, comedy to try not to laugh. Funny mukbang papaya. Ang laki ng bahay.
Ang laki ng bahay ni Papa Job, ni Job Channel. King Love. TikTok viral, salamat lalabs. Ang pait kaya nito, ang pait. OMG. Syuhada. Parang kambing. Job Channel. Kinain mo yung papaya, buwang. Yan lalabs yung anong papaya. Dan short ho, salamat lalabja. Panuran mo yung ni King Love. Kumakain ng hilaw na papaya. Dan short, salamat lalab, salamat. Kabantay pa view naman may short video bago lang upload. Sige lalab, i-view din natin yan, short video. Kalimitan kan ina-upload na lang yung short video mga lalabs. Kasi meron na rin review yung short. February 1. Ang lalabja, dito sa'yo lalabja ha. Huni ka na dya ah. Wala ka pa kasing join button. Kabantay mix, nasaan yung mo, video? Tamsak na sa short video mo, host from Kabantay, salamat lalabs. Dinala panoorin ko yung short video mo. Kabantay Mix TV nagbaba ng bahay mga lalabs. Ayan Job, sa iyong papaya. Kabantay sa bahay mga lalabs. Tingnan natin yung video mo. Ano to, gulay? Green vegetable sprout. Sprout green vegetables. Yan lalab, ang short ng video mo, ilang minutes ba to? 15 minutes lang.
Kabantay, bakit wala ang... Kabantay nasa bahay Makula Labs, kabantay. You have 2 million subscriber. Ngayon lalabs, sabi ko lang ng Uragon, ako rin yan lalabs. Dan sa short video mo. Thanks, host. Yan lalabs sa sprout mo, short video. Ayan, tapos agad. Ayan, 4 million Miguel, shout out. Ayan, salamat po sa 4 na milyong nag-i-stay. Salamat. DJ Jonas Sagayno. Ilan ba seconds ang okay na short video, ma'am? Mga ano lalab, iabutin ng 45 to 55 minutes. Ganon. Sobrang short naman yan lalab. 45 to 55. Pero magkakaroon na yan ng ano ng, di ba Monica naman nakabantay? Magkakaroon na yan ng ano, ng ads ngayong Feb. Dagdag din. Kasi dati noon na i-uploads mo is 8 minutes. Noon. Pero ngayon, short video, magkakaroon na ng revenue. Okay, suggest kasi sa akin ng isa ring friend dito sa YT. O lalabs, like ang mag-upload ng short video kasi pag nagbabiral yan, automatic nagdadagdag ang iyong subscribers. Pag mag-viral, may libreng, di ko na nga ini-edit eh. Direct ko nang ina-upload, basta short. Managwi-welding ata. Dawan is ita alas 9 na. Yan, Lisongson, nagbaba ng kanyang pamamahay. Lisongson.
Jonna sa Gyno Remix. Okay, gagawa ako ngayon short ulios. Hola, labs. Upload ka. Ako nga nag-upload kanina eh. Bago ko nag-live. Dagdag din yan lalab sa watch hour. Dagdag kita kabantay mix. Kahit di ka mag-live, basta meron kang uploads. Like ang mag-upload lalab kahit araw-araw. Kahit araw-araw kabayi, kabantay. I love you. DJ Jonna sa Gyno.
sa gyno na. Paano ka? DJ Jonas sa gyno. Jonas sa gyno na. Paano ka? Sangkay James, mega love shoutout po Sangkay James. And good morning, lalabs. Sangkay James Vlog, tusok. Salamat po sa patusok. DJ Jonas sa gyno remix. Salamat po sa patusok po, Sangkay James Vlogs. Harang, salamat po sa paharang. DJ Jonas sa gyno remix. And maraming salamat po sa iyong paharang-harang.
Jonas Sagayno Remix. Mahal. King Love, ayan nababa ng bahay, Lisungson. Thank you po sa inyo po, thank you. Mix Love. Patamsak po upcoming live from OFW ako. Sige lalag, tamsakan natin yan. Tamsakan natin yan, lalags, yung iyong upcoming live. Anong oras ba yung live mo? Wow, ang daming foods. Pasok lang po mga lalags, feel free to drop your link. Ang daming pagkain naman, nakakagutom. Yan, tamsak na dyan, lalags. Sarap naman nung, ano mo, thumbnail. Puro pagkain. Yan lalab, tamsak, pangapat na tamsak. M. Mix Love. Dan tamsak lalabs. DJ Jonas Sagayno. 11 a.m. 11 pala yung live mo. Mamaya. Ay, nanani. Nanani.
Tanani. DJ John Host na i-upload ko na uli bagong short video. Please watch again. Sige na, panoorin natin. Baba mo yung link. Kabantay. Nag-wielding na nga ni. Nilagatik sana oh. Seconds yan ho. Sige lala, panoorin natin yan. Kabantay. Ang kabantay nasa bahay mo ako. Ayan, Sangkay James. Nagbaba ng bahay. Sangkay James. Ayan, kabantay lalabs. Wala ka pang ano, Sangkay. Wala ka pang join button. Nama? Kambugan niyo ko sa bago pa nag-view. Lagatik sa nanganing lagatik ya regulator. Mataba ito, mamataba. Oh. Bukuan ma. DJ John Dino Yad in foreign, may galab shout out my friend. How are you? Yad in foreign. May galab shout out. Ikaw bait, barter host. Ikaw bait, may galab shout out. Ayan lalab, meron ka ng ano. Meron ka ng moderator. Ikaw bait. Si Dora pala to. Thumbs up Dan host. Ikaw bait. Thumbs up Dan host. From Yaad. Yaad lalab, thank you. Ayan lalab, sa iyong ano video short.
Kabantay. Ikaw bait. Sino ba to si Ikaw bait? Ayan si Yaad, nagbaba ng bahay, Yaad. Yaad Lalabs. Thank you. Sak na din sa short video mo. Ayan Lalabs, ang kay James, pabalikan na lang si Kabantay. Dan na po sa'yo. Lazada Midnight Labs Flash Sale. It's a Wait Labs lang mga flash sale Lalabs. every midnight. Get up to 90% off from Guardian, Snow White, Bastias, and more from your favorite brands. Saan ba kasi mama? Sang kay James Vlog, Dan, pasukli Lalabs. Pasukli na lang. Tadada. Okay lang yan Lalabs. Okay lang ba yung haba ng bago kong short video? Okay lang yun Lalabs. Tama lang yan, tama. Tama lang yun, Kabantay mix. Okay lang yan Lalabs. May premier pala to si Sangkay James. Tamsak na Lalabs sa iyong premier Sangkay.
Okay lang yan, lalabs. Malay mo mag-viral yan. Ako nga araw-araw ako nag-uploads eh. Dagdag din yan sa sa WH. Nama? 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 Itu sana. Kamu tingkah, woy. Tambay, sige lang na. Salamat sa patambay mo, lalab. Sige lang po, thank you.
Sir J. Kong Miguel Love, shout out. Don't like host, support one another. My latest video. Ayan. Let's spread love. God bless everyone. Have a nice day. Thank you, Lalab. Thank you sa pagtambay. Kain tayo mga lalabs. Kumusta ka na, Mr. Fiveman? Magandang umaga. Kain tayo.
Parang kagigising mo lang ah. KitKat, Miguelab, shout out, skip. Kumusta ka na, KitKat? Long time ago. KitKat, nag-asawa ka na? Matagal tayo hindi nagkita, KitKat ah. KitKat, love shout out. In-skip mo yung ads. Kumusta ka na, KitKat? Nag-asawa ka na ba? May anak ka na? Ang laki na siguro ng bahay ni KitKat. Lore, larang loading na. Walay loading, lalabs. Wala pa nga. Uyab, asawa agad. Good morning, Os. KitKat, mag-asawa ka na at ano na, 2023 na. Lalab, good morning. Laurel, salamat lalab sa ano mo, paluding. Patamsak naman lalab, tamsak lang sapat na kahit walang tao. Nagluloding kasi nga nag-wielding. Thumbs up, Sir James. Sir James, GPGP, salamat. Thank you po sa pa-thumbs up. Sir James, thank you. Salamat po sa pa-thumbs up. Tamsak tuwad. Lalab, nakatuwad na ano. KitKat. KitKat, nakatuwad na lalabs ay. 2023 na, mag-asawa ka na. Kukulubot na yung sayo. Expired na yan. KitKat, expired na yan, KitKat. Pamamahayan na yan ng ano, ng sapot ng gagamba. 2023 na, mag-asawa na. Baka meron lang tong secret lover si KitKat. Pero iwan kung magkita kami noon. I-message mo kasi lalabs kung meron kang contact. Akitin mo, i-message mo. Magipagkita ka. Na all merong secret lover. Akitin mo ano, KitKat. 2023 na. KitKat, ako nga ano. Wag na nga lang. Walang signal yun sa bukid. Ay grabe, sa bukid talaga. Ang hirap pag... Kasi walang signal sa bukid. Laurel, kumusta ka na lalabsoy?
Puntahan mo na lang, umakyat ka sa bundok. Sa bukid, pumunta ka sa bukid. Ano, KitKat? Naglo-loading. Your connection is unstable. Please wait while we try reconnecting. Chat nga lang yun kapag makalababa. Ganun ba yun? Paano pag di makababa, di makaalis doon, walang chat? Diyos ka. Paano na yung ano mo niyan? ...2023 na. Naku, layo ng ano, Region 7 sa Region 13. Diyos ko, wag kasi dun sa malayo, KitKat. Diyan lang sa malapit. Wag dun sa malayo, sa malapit lang, yung madali mong mapuntahan. Para-paraan na lang din. Sabi nga pag mahal mo yung isang tao, maraming paraan, pero pag ayaw mo, daming dahilan. O nga naman, KitKat, tama. Daming dahilan, daming paraan para gawin yung isang bagay. Pag gusto mong gawin, di ba? Kung mahal mo yung isang tao, kahit malayong lugar, pupuntahan mo yan. Masilayan mo lamang. Ayan. Hugot. Naalala ko nga nung nasa abroad pa ako, mga lalags. Kahit napakalayo. Kasi may trabaho naman siya. Kahit napakalayo nung lugar niya, nasa Al-In ako, nasa Sharjah siya. Opisina pag Friday yun, ha. So Thursday ng hapon, yung out ko is 3 o'clock, 3 p.m. Pag out ko niyan, diretso na kuha ng damit. Sana all mahal minahal, pinagtagpo ngunit di tinadhana. Nagpunta lang ako lang kahit napakalayo. Ano bang biyahe ko is 3 hours from Al-Ain to Sharjah. Tapos kinamagaan, may pasok pa ako niyan, mga lalabs, is too early. Ang pasok ko is 7 ng umaga. Is from Sharjah, sobrang layo. So nagigising ako ng madaling araw doon kasi meron naman ng bus. Mga alas 5 sumasakay na ako. Diretso na ako sa trabaho. Niyan last. Mag-taxi na lang ako kasi baka ako'y malate. Para-paraan lang yan, lalat, para makita mo. Para mapunta, diba? Naalala ko yun. Naalala ang nakaraan. Pero lalabs, ngayon wala eh. Andun siya sa malayo. Very, very far, far away. Milya-milyang layo, mga lalabs. Nandun pa rin siya. Nasa Al-In naman siya ngayon. Nasa UAE. Si Os naman nasa Pinas. Ang hirap pag malayo. Gusto mong mayakap. Hindi mo mayakap because it's too far, far away. Mr. Pahidman. Ayan. Lalab, ano na lang ginagawa, host? Lala, boss. Yes po, Mr. Pahidman. Ngayon wala, nasa malayong lugar. Milya-milyang layo, mga lalabs. Anong yakap-yakap yan, host, lalabs? Oy. Kasi nilalamig ako. So, minsan, ganap ka rin ng kayakap. Minsan, di ba? Pag nalulungkot ka, kailangan mo rin ng makakausap. Iba kasi, mga lalabs, yung sa screen, di mo nga rin mahawakan, KitKat. Di mo nga makis. Kahit kunting hawak, di mo mahawakan, no? Sa screen mo lang makikita. Gusto mo lalabos yakapin kita. Paano mo kung mayakap, Mr. Pahidman? Ang layo-layo. Pero makita din naman.
O lalab, at least nakikita mo, hindi mo lang siya mahawakan. Yung makikita mo yung gusto mong makita. Nakakamiss lang. Anong oras na? Kaya ikaw, KitKat, mag-asawa ka na, oy. 2023 na. Ilang taon ka na ba, KitKat? Nasa 35 ka na ata. Ano ba yan kung sa Palaos di na magawa ng paraan pag sure, oy. Hindi na, pwede naman. Pwede naman, KitKat. Hindi mo lang mahawakan. Makikita mo lang. Makikita mo lang sa screen. Ba't di mo siya mahahawakan? Sa screen. Aw, makalami-lami po di ayos. Panggigilan mo na lang sarili mo, makikita mo lang sa screen. Ay, Diyos ka. Sabihin mo na lang, wow. Wow, mapapawaw ka na lang. Sabi ko, nandito ka lang, humanda ka. Hanggang screen lang. Show. Ay, Diyos ko. Nakakamiss lang, balik-balikan yung mga nakaraan. At least may nakita pa, agoy kalami. Tapos save mo sa mobile mo. Para merong memory. Screenshot na lang, KitKat, pag nakita. Screenshot ko yan. Para meron kang panuorin. KitKat, big love shout out. Kakamiss lang, KitKat. O, yambot ka, KitKat. Ay, Diyos ko. Piedman, big love din po from KitKat. Yan si Mr. Piedman, merong pang pahid. Now, screenshot. O, lalab, screenshot nga. Screenshot tapos sabay save sa mobile. Para meron kang memory. Pag nami-miss mo siya, di pwede mong tingnan yung in-screenshot mo. Di ba, KitKat? Yung in-screenshot mo, pwede mong panoorin. Pabilisan ng kamay. Pabilisan ng kamay, sabi daw ni KitKat. Tingnan mo na lang yung screenshot, lalads. Para mabilis yung kamay ni KitKat. Ay, Diyos ko. Video na lang aron mas lami. Diba minsan busy man, lalads, oy. Kung busy man siya, kung namimiss mo, oh. Tingnan mo yung screenshot mo, yung na-save mo, oh. O, diba at least, mawawala yung lungkot mo? Kahit may away. At least magkasama. Iba pa rin talaga yung malapit sa malayo. Kaya ikaw, KitKat, mag-asawa ka na, oy. 2023 na.
Na ilang taon ka na ba? 35 ka na ata, di ba? 35 ka na ba, KitKat? Baka abutan ka ng menopause. Oh, masarap yan tapos mag-away, hus, oy. Tama ka, Labs, oy, KitKat. 17 na. Senior citizen ka na pala, KitKat. Wala na, agoy. Ano na pala yan, expired. Kulubot na yan, KitKat, Diyos ko. Wala na. Walay regla na, oy. Kulubot na yung iyong Pokemon, KitKat. Wala na, kulubot na si Ining. Kulubot ng iyong Pokemon. Wala na. Expired na. Ay, bata ka pa, KitKat, alam ko. Mr. Pahidman, si Mr. Pahidman, bata pa yan. Siguro si Mr. Pahidman, nasa 30 pa lang to. Para siyang Koreano. Parang Koreano si Mr. Pahidman, KitKat. Nakita mo na yan si Mr. Pahidman nag-live? KitKat, nakita mo na si Mr. Pahidman? KitKat! Nakita mo na ba si Mr. Pahidman? Makalima pa ito, host. Wag ka. Kahit 17 na, makalima ka pa. Diyos ko. Wala na, kuluntoy. 7, sabi mo 70 ka na. Wala, oy. Ayan. Ayan si Laurel. Makalima pa. Akalain mo 5? Grabe na yan, KitKat. Wala talaga to si KitKat, oh. Bili ka ng meron yan palang binibenta si si Mr. Pahidman sa live niya. Alam ko, nakita ko eh. Di ba Mr. Pahidman, meron kang binibenta online? Hi, na-miss ko tuloy. Prinimi ko. Message mo KitKat. Sabihin mo you miss him. Na-miss tuloy ni KitKat. Message mo, KitKat, magre-reply naman yan. Kaya puntaan mo. Dami namang paraan. Puntaan mo, lalabs. Bakit pa bibili, may kamay din naman? Ay, Diyos ko. Pwede naman pala yung kamay. Pero KitKat, iba talaga yung totoo kaysa kamay. KitKat, iba. Loko-loko si KitKat kahit kailan. Magkamay na lang. Masubukan nga. Subukan mo KitKat mamaya. Loko-loko to. Nakikinig lang tuloy si Mr. Natawa lang si Mr. Pahidman. Gamit na lang ng kamay. Pero iba talaga yung kamay sa totoo, KitKat. Iba. Wala rin yung kamay, mahina.
Iba yung totoo, KitKat. Ang paluluhain mo pa. Natawa tuloy si Mr. Piedman sa'yo. Mr. Piedman, anong oras ka pa magla-live? Mr. Piedman, alaw na ba yung live mo? O kamay na lang, Joyce. Tama, kamay na lang. Maya 2 p.m. host. Magkalyuman yung kamay mo, KitKat. Magkakalyo yan. KitKat, magkakalyo yung kamay mo. Sige, 2 p.m. Kahapon kasi hindi ako, nag-live ka ba kahapon? Wala kasi kaming kuryente kahapon dito. Dumating gabi na. Anong oras na ba yung dumating? Mga alas 9 na ata ng gabi. Walay kuryente. Joke lang po. Akala mo naman expert. Baliw lang po talaga ako. Alam ko naman, KitKat, matagal ka ng baliw. Diyos ko. O, KitKat, alam ko naman. Inaayunan mo lang yung sinabi ko. Search ko nga to. Matagal yung baliw si KitKat, mga lalabs. Natawa tuloy sa'yo si Mr. Piedman. Ayan, 5,018,000 thumbs up. Thank you. Kaya nga ako nagustuhan kasi baliw ako. O, lalabs, alam ko naman. Mapang ano ka, bully. Bully yan si KitKat, mga lalab. Mapang bully. Dalawa. Kaya ka nagustuhan, pero maghanap ka ng malapit. Maghanap kayong malapit lang, KitKat. Huwag yung sobrang layo. Ano ba main mo, KitKat, at madikitan kita? KitKat, main mo daw. Marami naman yan binababa, Mr. Piedman. Si KitKat. Maraming pinapangisda yan. Ang laki na ata ng bahay niyan, nasa 10K. Lahat ata nang nagla-live, pinapasukan yan. Ayan, 5 million glove shout out. Marami kasi yan si KitKat account. Hindi mo maintindihan. Maraming nilalapag yan pag nangingisda. Ayan, salamat sa 4 million in the house. New Year resolution ko po, hindi ko na siya ibuli lalo na sa live niya. Kaya kunting salita ko lang sabihin ba naman, alalahanin mo, New Year's resolution mo. Kasi naman, KitKat, hindi ka tumutupad sa usapan. Dami ni KitKat. Ang dami-daming pinapangisda niyan.
Nasaan ka ba ngayon, KitKat? Ha, KitKat? Saan ka ngayon? Nasa work ka ba? O nasa bahay? Hindi pa ata to sa KitKat na nananghali. Anong oras na ba? Yan, mag-11 na. Kaya pagkakataon niya daw magkaganti. Mag-11 siguro, hindi pa to nagsaya si KitKat. Gutom lang yan, KitKat. Nagutom lang yan si KitKat, Mr. Pahidman. Mabago man ang hugis ng puso ko. Dito pa ako sa Mars Host, katabihan sila ng Mercury Drug Store Post. Loko-loko. Anong ginagawa mo sa Mercury, KitKat? Malapit ba yung bahay mo dyan? Sa Mercury Drug Store Post. Loko-loko ka talaga, KitKat. Try mo nga mag-live, KitKat, nang makita kita. Alin ba kasi ginagamit mo, KitKat? Tagla-live ka ba? Ako na lang dikitan mo, KitKat. Dami mo palang bahay, hehe. Oh, maraming bahay yan, Mr. Pahidman. Yan, KitKat, na kaming channel yan si Mr. Pahidman. Dikitan mo. Gusto kitang makita, KitKat. Siya yung inaway na masaya pa, host. Ginawa pa talaga stress level pang away ko sa kanya. KitKat, mag-live ka. Alam ba yung account na ilalive mo, nilalive? Di pa kita nakita, KitKat. KitKat, aling account ba yung nagla-live mo? Okay po, Pahidman, ayudahan mo kuha. Kung hindi, sunugin ko LS mo. KitKat, 2 p.m. ang live ni Mr. Pahidman, 2 p.m. Mamaya pang hapon. Sunugin niya raw, Mr. Pahidman, yung live mo. Patay tayo dyan. Nag-ano yan siya, nagbebenta ng yung pangpahid habang nagla-live. Nakakabenta ka rin ba, Mr. Pahidman, sa live mo? Wala ko live, oy. Wala kasi siya. Walang songer. Wala bang songer? Nasaan ba siya, KitKat? Busy? Busy ba siya, lalabs? Maraming benta. Ayan, KitKat. 2 p.m. yung ni Mr. Pahidman. Yung kanyang live. Makita mo siya para siyang Koreano. Lisongson. Ayan. Thank you so much, Lisongson, my friend. Mr. Pahidman, nagbibenta ka daw ng gayuma. Alam ko, lalab, ang gayuma nasa Quiapo yan, sa labas ng simbahan. May mga nagbibenta doon, lalabs. Dalawin ko maya si Pahidman. 2 p.m. daw yung niya start. Koreano yan si Mr. Pahidman.
Ayun mga lalabs, KitKat, mag-out na ako lalabs. Is 11 na. Kailangan ko pang maglinis ng kwarto. Sige na KitKat, ako'y magpapaalam na Mr. Pahidman. Salamat. Mag-out na ako, mag-end na ako ng live KitKat. Ingat ka palagi dyan. Gagawa pa ako ng gayuma KitKat. PM daw, alalabs. KitKat, 2 PM yung start ni Mr. Pahidman ng kanyang live. Gagawa pa lang daw siya ng kanyang panggayuma. Dan ako sa'yo, Pahidman. Dan na rin po ako sa LS mo. Maningil ng sukli, ha? Mamaya, singilin mo, lalabs. Sa kanyang live. At bumili ka rin ng items niya. Puso. Ayan mga lalab, mag-out na ako. Mr. Pahidman. See you later sa yung live. Post on. Nagkatotoo. Sige na, bye-bye na mga lalabs. Bye na everyone. Bye-bye.